request ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Hoy, pinkyon mo, baby, pinkyon! Paitanoy, latubanoy, latubon mo. Paita sana. Sige daw, bailihan ta daw muna ta, pampakalma lamang. Halang ka ang temperatura ko kuya, nims ko niya na. Oy, mga fans, Pero ang temperatura ko, alang ka mo na mainit na magpayo. Nataminit ang luong ko daw. Ha? anong Di ko aram kung gari kay pang kung pugos. Mas magayon Pugos ki daraga. mga samno. Ay, Sa pagkabuhay ni Intawa programa. grabe nga, malibog ang pero sige, mahangarap kag. May health tips asin tataramon. Oy, dangogaan sa kuyang orasyon. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, ni Bibi Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon dahil iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Pinky Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oh, Hoy mga fans, pakusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung mo'y merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Program na magpagkonswelo sa hapon. May health tips asin tataramon. Oy, dangogaan sa kuyang orasyon. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Bibi Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon dahil iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Pinky Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Bibi Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon dahil iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Pinky Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Good afternoon, Damarian, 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 Damarian. Merindal na, merindal na, merindal, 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 merindal. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinky on Mo Baby. Hanggang po kitang alas 4 ng hapon, magsarabay-sabay lamang magrestorya sa mga samno sa pagkabuhay. Ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Good afternoon, Legazpi. Kuya Nims Flora, Boda, si Roland Patula, and Dexter Amadoran sa tuyang intern ko niyan. Nakalib si Kuan ano Kuya Nims ano? Pero nagpirma sa Kuya ito kilib form si sa ini si ngani ni
si Jerome Martinez, nag-training na. Ay, di pa. Gusto ko, oy, paulo ka na ako ni, oy, mga listeners, apo na po kamo sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Pagmaha daw po nindo ako. Sige na. Pagmaha daw ako tabi nindo niya na hapon. Pagmaha na ako nindo ta. Gusto ko tabi mag-ulok mo niya na hapon para dapat may dahilan para ako mag-ulok. Sige daw. Dali na. Baka may imapod naman yan. Iwalo naman ako. O, kung tabi, kaya pa ko tabi ki istorya. Sige na. Paulo ka na ako nindo. Dali na. So, kung lamang. Good afternoon daw. Watching from, ano yan? Ano yun eh? Si from Ligao City. Good afternoon, Tabi Zendo, ha? Good afternoon. Oni daw, baka lamang mag-iulok kayo na kapon. Paulo ka daw ako nindo. Hello? Good afternoon, sir. Tulad ko, Tabi. Dalag, sir. Sabi ni Angel, inuda na ka sa bagong aga, Tabi. Iyo. Dahil man po siya naglaog dito, kaya sinito dito si... Ikaso taga Rawis? Arimbay? Iyo 70-40 pigludan ka sa bago ni Kwan? Ni Angel, di pa nagabot? Dahil po po naglaog pa naglaog akong permit na may... 0993-536. Iyo, bigludan ka sa bago. Di nagabot? Dahil po po... Ay, pangyayari. Garulugod, namundo ako kang istorya mo. Imbes na mag-iulog ako, garulugod na pahibi ako, Ulok. Try ko lang po, sir. Yung po, graray. Ulokan mo ako, takilikilihon ta ka. Alat ko na. Kumasagot ni sir. Aputong ko si Angel, taon, aputong ko ta. Doon ka mong pigpaludan ko, so tagara pura po buda ka. Tabi, naludan niya na daa. Yung po, sir. Basta ano po. Sabi dumanda sa kwan pigludan sa 7-Eleven. Sige, sir. Kasi po, Sir, kung dahil pa man nagalagong compromise na may dit pang ilo, di mo yung nakalao. baka siya pauso na na-load. Ay tapos, alat-alaton mo tabaka, magabot ha. Talibig lulo kasi bang umaga, mga 9 o agaro 8 between 8 and 9 pigludan niya tabi. Tagsang gatos ka mo kan so tagara-purapo yo. Ay, yes po, sir. Kunday pa? Apunan mo ako sa aga kunday pa yo. Opo, sir. Thank you po. Okay, bye-bye. Bye-bye. Apunan mo ako sa aga ha. Alright, sige. Aha, o bako may nanangilman ng gan. Sige na, follow ka na ako nindo. Follow ka na ako nindo lamang. Gusto ko tabi mag-ulok. Napagal ako ngunya na hapon na. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon. Salamat po sa load. Noro tugang tabi ini. Ano siya na? May nagabot na sa imo? Nagamot na po yung load ko. Natatan, garuday ka man dapat makaresipi kilo. Natanay ka natawanan. Pinaawan mo na tabi ako kasi kasubago na receive ko na yung load ko yung Sabado pag-aat sa kanong Nailing mo. Dahil ka pala sa naloda. Nasala simbag mo. Ulukan mo ako tam. Kilikiliyon ta ka. Salamat sa load. Yung, oy, salam ara mo. Maski ako, napagal ako ngunyan daw na hapon. Gusto ko talaga mag-ulok sana eh. De, ano na, okay ka na? Ang problema ko, so taga-Arimbay na luludan. De, nag-abot. Ako nagamot na. O, di, kaya pala ugmahong kang sarawayon ka. Okay, sige po, no problem. Salamat po. Welcome. Oh, yun na. May maapod pa, kuya. May mananingil pa, Kuya Nems. Ako na, ha? Totoo, ikaw naman ang kimaningil, ilingon mo. So, sa kuya, ngayahain na, Nurotugal na ibalik ang kamay na nagabot na kay Nur Nurotugal. Violation po ba ang pagturo ng isang military-oriented parent sa mga underage siya? Ay, di ko alam. Napano daw ito talaga hello? Baka nagabot na. Hello? Nagabot na? Thank you po. Minalag pa sa... Oh, see? Manuya kang sinasabig. Diyos ko, maray nga ni. Takon dara pa doon. Taka talaga. Malibong ang payo ko.
Hoy, pinagidad mo tabi manay. 53. Sa edad mong pipitin, narapado ka pa lamang ni Ago mo sa duwot. Di ka na narapado ni Ago mo? Okay, o di congratulations sa kabit na pala kayo. Ang tanog kang cellphone mo, gari robot. Gari robot. Oh. Okay. Sige, salamat. Congratulations po. Okay, bye-bye. Bye-bye. Naam ko yan eh. Uminabot mangyari ko yan eh. Sa saro pa. Ako daw ako nagdangog sa taga-Rapu-Rapu ko nakaibay. Kaya wala ko dyan sa Rapu-Rapu. Ako nagdadangog ito. Bago ko man sa kaiwal. Medyo, siya tabi. Piga para iwal niya tabi ako. Piga para iiwal niya ako. Ako daw ko nag-ano yan. Kung nag-abot na. Tabi, ade. Yes, ay nako. May invitation pala sa ko sa Willie and Sanso. Yes po. Ma-join ako. Nako, bata gusto ko. Nako. Aha, 5 p.m. pangyayari sa Maoraro. Oh, happy birthday kay si Nicole baga. Birthday pa lang mo yan. Ay, maray manawara ligi si Nicole. Ade. Takon niya si Nicole. Nag-abonar naman kita. Ade. Siyempre, mapaabonar. Oh. Good morning, sir. Okay po. Okay po, madam. Madam. Yan. Okay? Sige. Alright. Ano nga ito? So, didi kita sa mga samno to sa pagkabuhay. Ano nga so tataramon tangon yan? Kaya po ang taki mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ngunya na hapon. Ay na nga nito sa pinadra sa kuya na good afternoon, tabi Manong King Reginaldo. Diyan tabi sa barangay Singan ini. Yan sa barangay Bangkirohan. Yan ha. Diyan po mga tugang sa barangay Bangkirohan, Legazpi City. Manong King. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon nigo. Agari araban nindo. Pero ang mga teenager, gano'n na arab ang word na nigo. Ikatabi Rolen, aram ang nigo. Aram mo. Ika-Dexter, aram ang nigo. Oh, very good. Grabe naman kung di mo aram ang nigo na. Aram ko ngayon, sir, sardinas. Ligo po ito. Nigo, meaning winnowing basket. Yeah, nigo, pigtatahupan, di ba? Dumang kahit ito, pigagamit mo iyan na kuhan, pigagamit mo ang kahit pigagamit mo iyan na nigo bilang panghimalid, Kuya Nems. Ano mong himalid? Ano ang himalid? So, piguulang paroy, sabat sa paros, titalbo kang paros so mga ata kang paroy, natatada so paroy mismo. Ano gibug-gibig man sa bulod o sa kabasahan sa rice field. Kung bako ang nigo pigagamit sa pagtahop, pigtatahop. Tataw ka magtahop, Kuya Nems. Na subbilod, yun ang kakaduman sa inutan, buda sa mga ata nasa inutan. Pero so tunay na paroy, o so tunay na bagas, yaon sa tahaw, yaon sa gilid na. Tataw magtahop. Kung paano mga tugang isiparate ang bilod, duman sa darakulang, duman tabi sa darakulang, sa darakula tabi na bagas. Okay? Sige, yan tabi sa tuyang word for the day, mga tugang nigo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Yan pong sabihon, kan word na nigo. Didi po sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Alright. Didi kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Didi daw kita mga tugang sa mga samno hay na nga nito sa kuya na pinagre-digdi regarding mga tug. Ay, nawara no. Ayan, sukan mo. Mga samno sa pagkabuhay nin tao.
Okay? Alright. Now, Salbatana, bigready ko, tiplo ko. Makauyamon madali. Iba pagalon sa Hindi kita mga tugang sa ano nga yan, may samno ka. Garo ka man yan, kita taram mo niya na sa programa, may ipataram ka ngayon yan. Pero nga ka man kita taram, happy birthday nga pala kay sister-in-law. Jennifer Azul Maceda. Yan. Happy birthday tabi Jen. Yan, ha. Happy birthday tabi sa imo. Alright? Now. Di ko talaga nakuasuta. Paghalo na. Hali ka sa meeting, masalang ka sa programa, sarabugan sa imong kunade. Sarabugan sa imong utak. Hello? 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 Hello. Yeah, good afternoon. Good afternoon. Migo. Hello. Hello. Ay nako. Okay. Hello. Wala talaga. Ito. Sandali lang. Hello. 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 Yeah, good afternoon. Aram mo ang word na tagpanaw. Aram ko migo tabi, aram ko ang word na tagpanaw. Ano yan? Pagbaha. Tagpanaw. So ito bag ang tagpanaw mimigo. So ito bag ang butong nabibog tagang ki gero tukod, hagdan. Yan. Pagbaha. Tapos, Pinagamit niyan. paminsan pigagamit ng tagpanaw so bagul sana, may lupagan sa tahaw. Nakakintid kami maglakaw pod kan tagpanaw. Awayan ba ito? Pagbaha. Ano? Sulong. Pagbaha ba rin? Pagmabaliw ko ang sulong. Nya. Oh, magamit kang tagpanaw para dai ka madumog, di ba? Yeah. Okay. Okay, very good. All right. Mga tugang, paano tabi may iwasan ng anger? Yan. Avoiding anger is not about suppressing the emotion, but rather, mga tugang, are recognizing your triggers, changing how to respond to them, and implementing immediate physical de-escalation techniques. Yan, ha? Yung databi yan. Bago man databi nangangahulugan na kung ika ngaya, nag-iwas ka sa iwal, ika ngaya, pig-suppress mo sa imong emotion. Pero, ayan, para daday magkaigwang grabe na sitwasyon, mag-prepare ka para day ka masyadong namumroblema. Sabi ni Brad Charlie, ang nigo bro, pangtakop kan mga tada na panira sa ibabaw kan lamesa. Tang lamesa ka ito, aralapad, buda, aralaba. Iyon mo na ano bro? Bro, may paper cup ka lamang dyan, tadigdi sa media center sa Congress, tulong alaw na daing paper cup. Paano kita kayo ni makakape? Pangyari man sa imo bro. Dako, grabe mo ang problema mo dyan sa... Di nakabakal dyan migo ki paper cup, kapihan sa media center, sa Congress. Grabe naman ang kon. Tarami na dyan si Speaker. Si Mr. Speaker, kung bako, tarami na dyan si Miss Senate President na makalamang may maitabang. Jimmy, nasalita, may report. Come in, Jim. Good afternoon. Hello, Bibi. Maray na hapon sa mga parantabay. Yung kita ngunyan digdi sa compound kan na Albay Farmers sa Bounty Village sa Barangay Kabangan sa Panuan kan Kamalig sa Farmers Auditorium. Sa libot-libot sa ngunyan digdi, nagpipreparar para sa agang activity. First Bicol Fisheries Professionals Summit. Maaraman niya to kay ma'am, chair ang point man digdi chairman. Si Ma'am Karen Butch Priñas ng Bicol Alliance of Fisheries Professional
Incorporated. Aramo niya to tabi BBC sa yan mga bisita ano ang katuyuhan kay ni ano an mga iimbitaran digdi ano ang piglalauman sa aga. Ma'am, live po kita sa radyo sa DCGB sa ibong na linya po si BP Henry Sangkor. Hello ma'am, good afternoon. Good afternoon ma'am. Ano po ang mangyayari dyan sa aga po regarding sa ano yan, summit para sa fisheries, tama ba? Yes po, sir. Opo, what will happen po ma'am? First, fisheries professional summit in Bicol. Opo. Expected po na maaramutin din mga parasira ng mga lisensyado as in mga iba-ibang allied field kang fisheries na ma-attend po sa aga. Mhm. So, imbitado po din ito nga primero ang local government, of course, maabot din si governor, and then different representative na mga SUC in Bicol that are offering fisheries courses. At the same time, si Asik Perez po ng Department of Agriculture, and then the rest of government agencies in line with fisheries sa probinsya natin. Opo. Ano ma'am ang katuyuhan po kang pagtripon? Okay. Primero Anong ang objective po katuyuhan ka? kay is magkaigwa po kita mga ano yan. Nahiling ni kaya sa profession ng mga parasira, nakaipuhan po kay may strengthen ang professional identity dahil deprive ang some opportunities at mga professional na parasira. At the same time is magkaroon po kay mga technical augmentation para sa mga professionals. And also, saro po yun yung avenue para po ma-present din po namin ang samuyang position paper regarding sa pag-promote namin sa departmentalization of Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. I see, opo. Pinakanta ko lang ang itong bagay dito. Mga taga si mga tindis ka ang tabi, Bicol Region ba o sa luwas kang Bicol o sa Albay? May mga may mga bilog na Bicolandia po ang imbitado, and some key persons po is galing po din sa ibang parte kang Luzon area. I see. Medyo curious lang ako. May sabi mo kasi bago, lisensyadong parasira. Ano pong klaseng Yes, po. lisensyaan sa Meron parasira? po kami, ang mga fisheries professionals po, meron kaming lisensya, tinatawag natin na registered fisheries na license. So, ibig sabihin, pag lisensyado ka, meron kang PRC approved. So, you pass the board exam. BFAR approved, tama? No, it's not PRC. PRC approved. Yes po, sir. So, I meron see. kami po, yes, may lisensya kami mag-practice ng samuyang profession. Licensed ano po na po ka? Licensed fisherman? No, it's fisheries professional. Okay. Fisheries Yun. professional. So, Ang fishery, main title. sa fishery, ano ma'am? Yes. Oo, magayon yan. Okay. So, sabi po, first ining summit na ini, ano po ang expected na maasahan tabi dyan, ma'am, kan publiko? Lalo na sa mga farmer, mga fishermen. Is, mabigyan yung mga opportunities more and mga fisheries professional para maging effective na mga nagsiservice sa sektor kang mga parasira. Okay, Yes. okay. Di maluwas, ma'am, maluwas yan kung kumusta ang status kan pag-isira ta sa Bicol o sa Albay, ano po? Yes po, in general. And then, meron din mga technical information, especially meron kitang invited in this time from other country na saro pong scientists natin. Expert din siya sa aquaculture. And the rest of it is more on social issues, like for example sa kung paano yung mga professional, mga parasira, matauwang kitabang oportunidad. Yes. Okay. Madam, good luck po sa inyong aktibidad ha. Mabuhay po kamo. Apo. Jim? Okay, so sa aga ang curious parehas kita curious talaga. Yo. Professional ang pigi iisip ta. So mga parasira yaw diyan sa bako pala niyan. Sinda mga fishery like Mga ano tao po? po, mga Professionals? professional na gumagawa ng mga technology, nag-aaral ng mga genetics, experts, biotechnology. Oo. So yun pa mga trabaho namin. So pinakul yan digdi sa Bicol. So sir, dami namin. Dami? Kami blind kami. Sa ilang opisina ka? Hindi po, lahat kami mga lisensyado, ang mga fisheries professional distributed na nagkatrabaho sa iba-ibang agencies like BFAR, DNR, etc. Oo. Mga non-researchers around the globe. Iyo. Jimmy, pakipaulit na kay madam. Ano po ang trabaho nila bilang lisensyadong fisheries? Fisheries professional. Fisheries professional. Fisheries professional. Ano po ang pinaka-main job po nindo? Pinaka-ano ba? Ano po ang pinakatrabaho nindo? Nag-aaral ka mo sa mga klase kan sira? Gumagawa ng mga technology kung paano ang resource conservation related on fisheries. Gumagawa ng mga aquaculture technology, food development related on fish,
chemical analysis of water, name it, about kung paano kinoconserve ang resources natin. So we are the one doing that. Ayun, very good. Okay. Madam, good luck po ha. Salamat. Opo, okay. Jim. So, sa aga na lang ninda may siya nito. Sa mga resource person, maaaraman niya to sa aga tabi. Akala mo kan Jimmy, palibasa mo Yun, para basa. First time nga First Bicol Fisheries Professional Summit. Oh. Nga naagihan ko ngunyan. And yun na sa aga Na-curious ka? Na-curious nga niya ako. Pag-intindi ko, madirig di mga parasira. Mga professionals palan. Oo. Oh. Naka-distribute na sinda sa iba-ibang mga ahensya kan gobyerno, iba-ibang sektor, sa aga mag-telepon sinda just to discuss itong sinabi ni Madam Casbago. Oho. Okay? So yan, BP, ang sa to yung mga dagdag na informasyon with Ma'am Karen Boots Briñas, taga Bicol University, ni Professor ni kan Bicol University. Midbid ka ni si Edgar? Yes, sir. Gusto ko na ka dyan sa Indo. Si BP, midbid mo? Midbid ka pala, BP. Okay. Okay, so yan na mga dagdag natin informasyon na halidig sa compound ka na Apaw. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Mga liver lovers, huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Kaya po dapat iyan pagpabayaan. Huwag pong papabayaan ang ating atay. Mari itong tama ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise, kasama ng araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagbabalik, how to love your neighbor. Makalipas lang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax,
rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. Hello? Hello? Hello, Pade. Ay, Made. Mari na hapon, Pade. Ano po? Dito katulos na apo na kasi bago ka lang sa harong ilang cellphone ko. Okay, ngunyan. Kasi bago pa ko sa mo nagmati. Oo. Hindi mo man naglag tabi sulod.
Kapag una ko, nagapod ka sa ko, mapasalamat ka. Iyo man direksyo. Oo, nagapod ka pala. Tatara mo na, wala pa sulod. Ang pagpasalamat nasa udyan. Ah? Ang pagpasalamat nasa udyan. Tuloy pa man nagabot, kung ano mapasalamat. Ganyan na. Yes, bagay. Okay. Okay man. Lapasunta ka ba di? Mapuon ka na. Ay. Okay. Kumusta na lang po dyan sa taga-Ginabatan. Ano? Good afternoon sa iya. Okay. Good afternoon po. Okay. Opo. Iyo man sana madi. Iyo man sana tadi dahil sa makita ko po. Di pa nga ako nagapagod. Di man nga na isulod ko na. Di pa ka naludan. Mapagod na naman ako. Pag tuminama ka, 200 pala ng pukon mo. Utang na naman. Utang na naman. Padi. Tuod man ako kanungot kang ligdin. Tuod man ako kaan. Sa bagay, tuod ka man na pag-utangan. Sige po. Okay. Thank you. Okay. Bye-bye. Alat lang tabi madita. Apo tong ko si Angel, tapiludan niyang kasabang aga. Ha? Hindi po nga po, nagabot na eh. Ata na nga, sabi, alat-alaton mo, tapotong ko si Angel, iyo. Okay. Gumuson ko madi, ang pian mo madi. Ata dahil mamangkaya. Okay. Okay. Bye-bye. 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 Alright. Goodbye. Mga tugang, dili kita sa mga samno sa pagkabuhay. Ikatabing nag-antabay ngon yan. Ang neighbor mo, barkada mo daw? O friend mo daw ang neighbor mo? O maray daw ang relasyon mo sa kataning mo? Hello? Hello, Henry. Good afternoon, boss. Sa taga San Pascual, mas bagay pala. Dahil nagapag sa iyo. Si Sai? Taga San Pascual, mas bagay. Arin? Bagay yung gayon bagay ito. Di naman baga nag-apo, dalo yun na, last year pa. So, itong gari, so gari permi naglukso ang bose, gari permi titiluksohon. Pag sinabihin mong lukso-lukso. Okay, salamat. Taga San Pascual, mas bati na so nagaparapod sa kuya dyan, na-miss ka kahit itong parantabay ta. Now, sabi digdi, mga tugang, loving your neighbor means actively desiring their well-being and showing them kindness. Magayonon man na pagbasahon. Ano? When you love your neighbor, it is a way of showing them kindness. You can do this by simply learning their names. Tama ba ka, di ba? May mga neighbor, di mo nga naaraman, may mga magtaran, di mo nga naaraman pangarang kang neighbor mo. Apo ta, midbid mo nga tabi si One, ay saan nga po daw, di nga nga po, sa mga po tayo po sa katanin, kasi sa katanin mo nga niya, si Sido nga yan. Daling mo na, neighbor mo, di mo ka midbid, pag may nangari dyan sa arong mo, di ko lamang makakatuwang sa imo. Di mo aram ang pangaran kang kataning mo. By simply learning their names or databi mga tugang, sarong paagi tanganin ang neighbor mo, mapaharani sa imo. Nailing mo ng gibo-gibo ta iya. Dulo sa mga Dracula na subdivision, apo ta, yun nga tabi si Ma'am Oni. Ay, sisay nga ya iyan. Arin nga yan nga, so kamot-kamutan. Say, so kamot-kamutan. Arin di ko mitbit. Ay, iyo duman ang sa inutan. Ay, iyo yan simbol to sa korupsyon. Isa ito. Bitbit mo nga, ay, iyo yan. Iyan ang pamilya kan mga haralaba ang kamot. Nailing mo na yan. By simply learning your names, your neighbor's names, kay pusaro databing paagi, para makadevelop ka din friendship sa imong kinamumugtakan. Kung ara mo databi ang pangaran kang neighbor mo, mga tugang, nakakabuild ang strong emotions.
connections with the people around you involved in a few practical habits. Pero kung bibidong ka kuya ni harayo pa, bidbid mo nga si Henry M. Ayun nga sa inutano tong ilawan niya. Bidbid mo nga si Pakundo, Bukatot. Ayun nga uto ba nga nalimong nakasablay nga na nakahangir nga itong tuwal yang nakahangir yung itong harong Arin, utong puti na tuwal yang nakahangir nga kabalaybay, itong harong ninda. Uto nga ayan, basta yan nga may nakabalaybay nga yung towel. Pagkabuto pala naman kayo may nakabalaybay tamong. Arayo uno-nun pala na. Doon sa bulod ka ito, doon sa Castilla, may mga rice field baga harayo yan. Tanaw man. Dili mo nga ito ngayang kwan ngaya, may nakahangir ngaya na kwan, may nakahangir ngayang labakara. Labakara. To, pagkabot mo naman, nakahangir pa lang ko yan, may mga 5 tamong. Sa kaharayuan. Pero, look at us. Paano kita magkakaiwa databi ki mga barkada? Kung di mo nga ni aram ang neighbor, ang pangaran kang neighbor mo, ako, mga neighbor ko, aram kong pangaran. Pag nakahuron mo sinda, ano natabang gigibuhon mo para maging friendly ka sa neighbor mo? Say hi or hello. Hi, good morning, neighbor. Greeting them with a smile. Hi ngayon, Ems. Good morning. Ay, good morning. So neighbor mo, pagkabukas kang pinto, mo pa sana, good morning, neighbor. Ang gandang-ganda mo pagbagong gising. Masabi man so neighbor mo, ay ikaman nga padigwapuhong kaman pag nakashort ka. Han nga si Madi, ay, uminabroad baga nga si Madi mo. Si Padi nga hain, uto baga nga nagsakay sa barko. Ay, sulo ka nga dyan, Madi. Iyo nga niya, ika nga Padi, sulo ka man. Iyo, namumundun daw nga ako, Madi. Saka baga, hi and hello, tabi, simple greetings mga tugang. Iyan databi sarong pagi para maka-feel kanin connectivity. You are building connectivity to your neighbor. May mga neighbor man ugaring ko yan. Pag gilid mo ringan, mumurusutan ka. Good morning po. Morning. Ulukan mo. De, kalamang ulukan. May mga tao na ulukan mo. Ulukan ka, kabanga. Busion ngimot man, ngimot na kabanga sa nang ulok. You know what's the importance of loving your neighbor? Pag may emergency kasi siyan madalagan sa imong inot. Ang pwede dang tumabang sa imong neighbor mo. Buda, ang neighbor mo databi, pwede ka mag-offer ka ngayon tabang. You can offer assistance. Be a proactive in helping out. Magayonon man na di. Halimbawa, di ba? May mga dapat kang, pwede may ikwang ka pala. Bro, sa auto ko, gamitan ng una. Kargahan na dyan ang mga ikwan na ilipat mo kung saan. Ano man natabang pwede mong i-offer sa neighbor mo? Another one, respect your boundaries. Pag sinabing respect boundaries, loving your neighbor also means being a good one. Dapat natabi, keep noise or a reasonable level. Daling mo nang neighbor mo, makusugag ba patugtog kay karaoke, nag-iriwal ang kuya Nems. Pagkagaga ang neighbor mo, tururugon pa, pinatugtog mo sa DCGB, morning hirit ang programa, nagngalak-ngala si Henry, nadamay si Henry M. Ano na nga yung radyo mo? Hoy, paluloy daw! Gari ka nga, bungog! Ano yung labot mo? Radyo ko yun eh. Buda si Henry M eh. Anak, ano? Matigbasan ka? Nagiriwal. Paluay-luwaya ang audio para na ka makaistorbo sa kataning mo. Respect boundaries. Di ba para chismis ang kataning mo? Ang neighbor mo, piga para chismis mo. Natabi ka para chismis mo. Nung labot mo, buhay mo ang buhay kang neighbor mo. Tama tabi. Manay Seni, Asusena, Buda, ano yan kay Manay, ano nga ni, so mother ni Kuya Nong Samanong Smith Chap, si ngani ni, si Manay Seni, Manay Nina, Chanina, bago yung Chanina,
De, dapat na magpaparachichismis kang kataning. Dakul na mga tawad, mga chismosa, kaya nagiriwal. Di nakakatago ki asin sir arom kandagat. Respect property lines and be mindful of communal spaces. Oh. Kaya baga nagiriwal ang magkataraning, ano saro dyan na resulta, chismis, nag-uroron, chirismisan, natabay, labot nindo. Diba? Oh, dyan sa gobyerno, sa nag-chirismisan, pag nasa kantin, pigil-istoryan si boss. Diyan sa privado, chirismisan, di chiris. Kaya nagiriwal. Share what you have. Yan, sabi. You need to share what you have. Maghiras ka lamang. Taka din ang kinit na gulay dyan. Taka din ang kinit na gulay o kung ano man tayo na yan para siya mga tugang maka-relax lamang. Tama? Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay, wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay ay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Radio, buksan muna, informasyon, konsuelo. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. Mabuhay. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5.